Ilang i-post sir kay ako naman na ikat. Okay, sige. Okay. So, sir, good afternoon. So, Good afternoon. our kaning tools to conduct our to conduct this is the so-called semi-structured interview. Mm-hmm. So, pwede ka mag-add on if ever kulangan ka sa mga imong itubag sa question nga akong i-ask sa imo. So, the first question under SOP number 1 is what visual learning strategies do you usually use when teaching deaf students? Sa based on my experience, learning strategies that I use. First is make the student comfortable. Okay. First impression is very big impact Okay. para sa ako. So, pag sulod mo sa classroom, dapat tanang things, material things, table, chair, dapat organized with tanan. Okay, of course, you want them to learn and focus of what you want to learn. So, dapat organized tanan. Tapos, number 1 is kuan yun na kay lesson plan. Plan. Okay. Okay? Tapos, since nag-focus man po sa mga VI, visual impaired student, ang gusto na po target is for them to learn how to read, magbasa yun. Okay. At the same time, gusto po na po, yung nabasa nila is masabtan po nila. Kay lisod kayo nga nagbasa lang sila, yes, some of them are very good in reading, but the Wala problem is sila. they didn't know how to understand it. Uh-huh. So, the same things with HI, Okay. hearing impaired students. Akong ginahimo sa ila is, for like example, this action, tapos how, Uh-uh. alright, You. nga nang akuan. Tapos mo answer sila nga, kanang with action lang pod, Uh-uh. dapat imo ikuan nga pag-answer ato dapat i-clear nimo kung unsa to yung i-answer, like example, I'm doing good, I'm fine, thank you. Ano Okay. nang good. So mora to, number 1 is naman to na ako'y copy actually kaugalingon is lesson plan. Next, you have to review your lesson first. Okay. For like example, gusto ka itong mga basic nga kuan. Ako manggod kay gusto ko sa basic, kay dito mo ko sa VI, so basic ko dito sa alphabet, Mm-mm. like A, B, C, D, Mm-mm. E, Ay. F. Kabalo naman ka, di ba? Ano? Oh, Lahat so, kayo kakapala oh, sir. pwede lang, dili nimo i-complicate. Bahalag hinay, at least clear. Okay. Kaya kung pas-pas man ka, usay matingala ka ang facial expression nila, dili kay makuan Oo. ang kasabot. Mm-mm. Ang make it sure na bahalag hinay, simple but very understandable. Okay. Sabtan yun nila. Okay. So mo na, tapos mo na importante yun ang lesson plan, ay objective, say gusto nimo paabot sa ilang learning lessons, mo na very important. So, mo tong mga kaning learning strategies nga imong ginagamit when you are teaching deaf students. So, the second question, sir, is can you share specific examples of visual materials or tools that you find effective? Visual material. Or tools that you Ah, find effective. ako ang manggod kay namangkuy ka ng mga materials like sa mga shape bitaw ng mga materials, like example color, like example sa circle, gusto ko sa ikuan sa circle na, di ba? Pag action sa imong demo sa mga sign language na mga students, the same time unsay color anang circle red, ingnan mo circle red. Mm-mm. Same thing, unsa may sample atong mga circle nga mga object or mga fruits like apple, red, Okay. circle. Nga naon nimo mahantod the same thing sa B. B, tapos ingnon mo nga ball, kuanin mo ba? Color sa ball, So, red. i-demonstrate nimo siya. E di mo
straight nimo siya at the same time katong object nga nakita nila sa board or sa visual body mo presentation, Oo. ma-demo nimo at the same time ma-follow nila. So, So, ang imuhang ginagamit at what are you trying to say, sir, is ang mga materials na imong Material. ginagamit is visual. Visual at the same time katong mga tawag ito mga Lego nga mga nice shape circle, triangle. Okay. So, mo to imong gamitin. Ay, so Actually naman na siya sa National Bookstore. mo Good. na ginakuan, sir, nga color coding or di pod? Pwede ka po siya nimo For color sa coding. color coding. Na siya sa kuan. Okay. Basta make it simple but understandable kay kung imong kanon nga maglisod sila matingala ka nga marag di man nila makatch kayo. Lagi po. O as simple okay. as easy lang gid Okay, kayo sir, kung sige, imong- sir. Thank you. And then, proceed to sa question number 3, sir, is, naadiri, how do you adjust or modify your visual strategies to match the different needs of your students? How How do you adjust or modify your visual strategies to match the different needs of your students? how would I modify? Ikuan ako sila. Sometimes I group them Mm-mm. by two. Tapos sila ang magkuan. Sila ang mo-action. For like Okay. example, sa kay para masabtan yun nila. Like example, 1 plus 1. Nya, ang isa mo answer day 2. Tapos pakita na po din mo atong sa visual nga presentation nimo. Oh, kini 3 times 3. I-action niya 3 times 3. Tapos i-answer po atong isa, yung siya 9. Okay. So very effective kayo siya. Muna siya kung how I modify it. By pair. By pair. Okay. Sometimes, one by one ako sila sa tubangan. Okay. Kay effective yung kayo mo. Marag ang kanang teaching strategy mo very dynamic, enthusiastic. Malipay sila ba? Tingala ka nga, malipay kay sila ngano nga na day. Okay. So, Through kaning pair man na, sir, no? Pair Oo. learning o individual learning na siya. Pwede Hindi mo ka siya po. gina-modify. Okay. So much for that, sir. Para sa number 3 nga question. So, proceed to sa number 4, which is, ang question is, what challenges do you encounter in implementing these visual strategies? challenges for me is how would I handle the mga girls, mga lady students. Okay. Usahay di na ako kay sila ma-relate. Ako mas close kina ako ang mga guy pagbag-joke nga na. Kaya isa dra ka lady pero ang niya, ang feeling niya boy siya. Okay. Usay pag-appear niya sa kuha, usay iya ko gihagay ko. Don't do that kay girl ka. Si teacher Wilmore is a boy. So magkuan ko boundary. Very challenging kayo but I'll do my best nga dili gyapon ako sila nga ma-feel nga kamuyan kay they needs love, they yes. needs care, they needs comfort. The same feelings lang pud ang feelings nila sa tuwa. So ipakita gyapon ni mga though very challenging but yung love yun mo sa ila ayaw pakita gyud mo because even they are disabled student, they are not a puzzle to be solved, but they are a person to be loved. So Yes. that's why very important yun is let's show love to them. Okay. Okay, sir. Sige, thank you. So, last question under SOP number 1 is, how do you overcome these challenges? How do I overcome these challenges? First is I have to pray, Lord, please help me to cope up with this challenge, to overcome with this challenge because I'm still a weak person. I'm not perfect person, but I'm just doing my best to become a perfect person, although not 100% perfect. Mo lang to is to pray, tapos yung sa Bible, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. And then the action the situations will follow through. Okay, wow. Moral. So, it's all about through prayer. Okay, sir. Nanag ito sa SOP number 2 na mo. So, number 1 question sa among SOP number 2 is, kaning ga-focus siya sa mga cancer kaning classroom management na. So, naadiri, how do you utilize the classroom space when teaching deaf learners? Special kay bali ni nga strategy, sir.
how do I utilize? Kasi from utilize, other term guys, How do you utilize the classroom space? Ang the classroom space space when teaching deaf learners. how do I utilize a classroom space? Wait sa, Okay na, sir. give me time to, Sige, sir. para Take your ma-elaborate time. yun ako. Okay na, sir. More to, use something useful, efficient way nga kanang masabtan nila, like for example sa mga visual ng mga board, sa mga pictures, sa mga shape and colors, kana basic naman kaya na makita nila dyan sa make it simple as very easy to understand, kanang naradra sa imong classroom, very para sa labi na sa mga HI, very important sa ila gyud is yung mga visual effects, mga picture, mga shape and colors. Mas dali nila nga makuha, mas dali nila nga masabtan to kay kapag pag demo nimo, halimbawa for example nga this shape of the house sa una kay square lang, basic mo ni nasa board makita ninyo basic na kayo, but now we have a modern na shape sa house, modern modern nga style sa house. Mo ni siya ang example sa ay marag octagon, ay marag mga circle cell, modern na ta karon nga panahon. Yes. So nga na ba, so masabtan yun nila nga dali ara kay makuha ni sir oy. So depende ra gid sa imo. Kung sa kanila. Okay, so number 2, sir, is what special arrangement or layouts have worked best for your student? Special layout, like some Special. Like, kaning arrangement mo or layouts nga kaning work best para sa mga students. Nara, sir. what special arrangement or layout work best for your special arrangement? Opo. Best for my student. Po. Yes po. First is more to the way things are placed or arranged space, like as what I said ganina, organized. Ang gawas gyapon diri sa akong yung position of physical space. Unsa na, sir, kaning imuhang naakay kaning arrangement sa ilang chairs? Unsa na siya lagyo? Mga I think 2 meters away. Okay. Pero sila kanang Face to face. Dito sa gyapon face to face. Para Okay. ang response nila dali ra kayo. Oo. Dili nila masabtan maana. Okay. Okay. At the same time, makita pod nimo nga tinabangay sila ba, na interaction sila ba. Sige. Okay. Sige, sir. So number 3 is Daghan pa din na. no pa, sir. Uy, abi na glass na to. How do you make sure that the physical arrangement of the classroom supports communication and learning for deaf students? Importante gyud na kanang materials like notebook and pen. Okay. Usay hindi sila magkasinabot, ilan na isulat ning meaning ani, definition. Unang kaingon ko nga basic pa lang, for like example sa shape and color o kanang like sample of fruits nga na makita na nila dito nga ingani. Okay. So inana din siya. Mga mahimo kang very ka ba? Creative, ito ba? Creative. Nga na ang importante gyud. Once na creative ka, mas makuha nimo ang nila, ang interaction nila, makuha nimo ilang attention mo. Isura ning BI teacher oy, nya na HI dito. Ay, mga student din.
Awit. Okay. Okay. So kato sir, unsa to number 3 is kaning mo to no imo notebooks. Notebooks Materials, para notebook, and Oo. pen. Okay. So ang physical arrangement niya kato no 1 meters. Oh. 1 meters sa test. way. Face to face sila. Oh, face. Okay. Naana ta sa ikaupat na question sir under SOP number 2 and na po may SOP number 3. So number 4 is what difficulties do you experience in applying spatial strategies? What's our difficulty? Ang lisod, Opo. usay ka ng kuan. Wala ko'y budget, pero ako na lang budget. Since I am sa unang good volunteer teacher ko, karon Okay. kay kuan naman ko geo teachers. Oo. Karon makapangayo ko sa uban kuan, sa uban teachers sa mga materials. You need to ask for help, yun importante. Okay. Usay kay abi nimo kaya ra nimo, dili din nimo kaya. So ang sometimes na ay mga instances or dili gali mostly kamo ga provide. Oh, kami Even sa snacks or pagkaon sa usay snacks kay kuan magod, ma-challenge magod og mga kuan ma-excite next activities ang mga students pag nakita nila nga uy naa day reward. So, ma-motivate sila, Lahay no? magud na reward system magod kay Oo. kuan sila Ay, ma-motivate. gali. Okay, so sir, last question under SOP number 2. How do you address these difficulties? I'll just Like, atong, di ba, kay bali kaning sumpay siya, what difficulties you experience in applying spatial strategies and how do you address these difficulties? ask for help lang gyapon. As for help na yan. Pray lang yung tapos makuha ni mo Ask for help. ma-address to katong needs nila at Ah, the same okay. time ma-address kung needs po nimo. Okay. Mm. Okay. Sige sir, nanag ito sa last part. Muna na last question na na. Dili, pero 5 pa ni kabuok sir. Okay. So, this is mo na din akong giingon kay ganina sir is katong is OP number 2 naman is about on spatial strategies more on ga-focus to siya to. Then sa is OP number 3 is ga-focus niya sa classroom management pero anyway balik ko naman ang question. So, Mo lagi. how do you manage classroom routines and roles when teaching deaf learners? Ma- How do you manage classroom routines and rules when teaching deaf learners? Kuan lang. Pag abot kila na nung kuan jud ka kanang facial expression. Okay. Say good morning. How are you? Nga na ba? Kanang makita nila nga ay teacher good morning. Kay daily routine makita nila nga oy si teacher enthusiastic kayo kanang kuan kayo very warm, welcome kay me. So, ganahan sila sa imo. Eh, kung wala kay classroom routine nga na, marag feel nila sa imo boring man teacher na mo Boring. sama ni. Even sa mga normal classes, sir, kung Oo. ang teacher walay Energy, walay jive ba? spirit, oo. O murag kuan man kaayo kaning play na kayo. And then how about sa rules, sir? Sa Gaset ba kag rules and regulations? sa time gyud pag magkuan na start na ang class. Pag sa exam na whether you like it or not finish, kuan na gyud. Gaset Like ka og example time. pag recess bisag nahuman na nagpaspas pag not time yet ayo sa gigawas. Okay. Bawal man. Okay, so strict ka sa time. Oh. Dayon dapat wala malate sila na kay bali. Para sa ako usay mo kay lagyo. Oo. Pero ako So gina-consider ani mo Oo. ang more on strict lang ka sa kaning pag pero lain ko kay kaning na permiti recess. kung late. Oo, recess time anana. So mo na siya. Mo na sa time ko ano. So number 2 sir is what techniques do you use to maintain student attention? Kuan lang. Kuan ang ano mo siya. Kanang wave lang ba? Usay ka ng oh. Makuha na yung mga attention. Through hand signal. Through hand signal. Okay, sige. So number 3 is Iman madalag sit gali. I converse sila deaf. siya, So how do you unsa man ni? How do you use this distraction? Ay, hala, ano man yung question man? How do you how do you cope up what do you What do do? Asa dra? para ma-minimize mo ang distractions kay bali if ever na ay mga distractions?
kuan lang. Para ma-minimize usahay manggod ka ng na kay lessons. Ga-play ang TV. Yes. Usahay lessons po ka ga-play lang cellphone. Oo. Para ma-minimize di mo kuwaon mo yung Cellphone. cellphone or butang dila sa likod, yung mo kining nga time For class. for class. Cellphone time pag recess niyo pwede mo mag-cellphone. Okay. Ingana. So para ma-minimize pud ng distraction sa gawas, pwede nimo isara ang curtain, isara nimo panang Door. door. Oo. Pero usually kay kuan man dili mo sila disobedient mo, obey mo gid ni sila. Okay ra nga pag mingon kag nga kanang focus, mo focus gid na sila. Okay. Mura. So, na mga instances nga panirado lugar mo sa classroom or dili necessary sa curtains lang. Saya sa curtains lang yun. Ay, kung ano niya. Kay ma-distract mo sila diyan sa gawa. Dali na ba na sila ma-distract, sir? Ang mga deaf students, dali na Since sila mga ma-distract? bata ko sila, ma-distract din na gyapon sila pag labi na ka ng curious Saba. sila. Oo. Really curious mo gina sila. Gusto po nila makuhaan ba? For example, atong nag-play ang lain classroom, gusto po nila mag-play. Unang ginapagawas po nung sige or ma-experience po nila. Okay. Para bata na gyapon na sila nga gusto gyapon ka-experience ano ba. Okay. So, kani sir, number 4, how do you handle behavioral challenges in the classroom? Mga behavior sa mga students. Kinig yung uban usahay kanang kuan kayo kanang attention Hyper? seeker ba Ah, kanang sa- kulag kanang attention Attention seeker. attention seeker kanang imbis na mag activity na usahay kanang sige pag pagtindog sa mo ka teacher look at me kay magtanaw pa sa mayadong gi sayo-sayo do sila balay ngana usahay how do I handle Oo, it inaon sa usahay sa ako pag-handle. siyang kanang kuan nga unya tabangan tika magpwede ta duha magsayo mag TikTok maglingkod sa kadra mag activity sa tao ngana Okay. So, Eh, mora na na may mga ingana nga mga estudyante mga attention seeker. Okay. Mm. So, mostly, kana lang mga behavior imong naka-encounter po. Ang uban is tabian. Ay, tabian. Tabian kayo. Kanang sa kuan Pero ba okay naman na, sir, kay mo gali bisan pa pero kanang makita mo guni mo na sa Lagi po. ako ibalhin sa sa pikas table Ah. sige tabi pa Ay, kuan pa ma. mo dira. Gatabi na tabian. Ay mga tabian mo na nila ha. Okay. So, sir, naragita sa pinaka-last nga question. Can you describe any strategies you use to create a positive and inclusive learning environment for your deaf students? Eh, Can Again. you describe any strategies you use to create a positive and inclusive learning environment for your deaf students? kana lang kanang presentation ako ng mga visual aid presentation. Like kanang sayaw di mo nila madunggan. Oo. O nasayaw nga at the same time makasabot sila. Oo, kanis. Namo gyud mga sayaw nga wala sabtan. Unsa man na sir, meron pa kagakuan ko nga sumba na nga na Ah. like happy Oo. o praise, salamat, Ay, nga na, okay. Father, nga na magkuan ka. Ikuan mo, explain mo sila, kini si Sir kay, kini si Ma'am kay, kuan kayo, God fearing kay, hilig siya kay God. Oo. Read the Bible. Kanang, nga na akong kuan. Mga video presentation lang Video yun ka, sir. presentation. Okay, curious nga na sila sa video. Ano sa mong kaning kuan sir mga students sa year level ana Naamang ka ng kuan ko kung sa high school pa na mga mainstreaming? Oo. Ga mainstream day mo? Ako sa una sa private, yung mainstream ko. Okay. Pero karon kay nag-focus na mga kay kulang mga sila lalaki. Sa gali runner kay ko para sa ganina wala ko. Tawag ko sa principal. Okay. Pero nga na gyapon once you are a teacher, you'll always be a learner. Yes. So you have to do your best. Seryoso juga when it comes na sa imong classroom. Make sure nga mag-grow ka at the same time sa imong learning, ang imong behavior po, imong kuan nga mali din dapat ako po nito. Na kay self-reflection na. Self-reflection be a good example ka dapat. And most importantly sir, ang kuan sir, katong imong giyon ka ganina sir, you have to teach with love
Yeah, oh, because katulad. all disabilities, all HIVI students are not a puzzle to be solved, Oh, but they yes. are a persons to be loved. Okay. Okay, sir, humana na gito. Thank Okay, you thank kayo, you. sir. Ano man to kung kauban na. Tuwa na